Hello guys! Good afternoon! Today, mag-i-steam ako ng egg with minced pork and salted egg. Guys, let's see how to make a perfect steamed egg with minced pork and salted egg. Tingnan natin guys. Ito ang kanyang mga ingredients. Samahan niyo ako. Huwag niyong kalimutang mag-like, comments, and subscribe, and click the button bell. Tara! Okay guys, ito po ang ating ingredients. Meron tayong 250 or 300 grams ng pork mince. Tapos, 1 salted egg, 3 pieces ng eggs, and then 4 tablespoon ng water, and then yung imamarinate natin guys itong minced pork, okay, ng 1 teaspoon ng light soy sauce, 1 teaspoon ng sugar, 2 teaspoon ng corn flour, ayan, 1 teaspoon ng chicken broth guys ito, at depende na sa atin kung lagyan natin ng paminta o pepper. Tara guys, umpisa na natin. Okay. Then, isi-set aside natin guys. Imamarinate natin ang ating minced pork. Okay? Okay? Soy sauce. Yun yung sugar. And then, yung ating cornstarch. Nilagyan natin siya ng chicken broth. Kunti lang guys, 1/4 lang. Okay? Or, mix natin. Lagyan natin siya ng kaunting pepper guys. Okay, i-mix na natin. Okay guys, itong salted egg guys, kukunin natin yung white egg niya, i-mix natin siya sa egg natin na 3 pieces. Nakabalot ang egg dito guys sa white, ano ba ito? Nakabalot itong salted egg natin sa sands. Ganito ang salted egg dito guys. Ganito siya. Then, hugasan ko muna. Okay, ito na siya guys. Kunin natin yung kukunin natin yung egg white. Then, isisit aside natin yung kanyang egg yolk. Haamuyin niyo muna guys kung sira, kung hindi. Siya, okay pa naman. Okay. Ang kanyang salted egg guys, ganito. Matigas siya. Kailangan natin siyang hatiin mamaya. Okay, sit aside natin. Then, i-mix natin ito. Kasi maalat itong white egg niya guys. Okay, i-mix natin. I-reserve natin siya guys. Okay. Then, itong water guys na, ihahalo natin itong 4 tablespoon na water sa minced pork. I-mix natin siya.
Okay. Okay. And then, kailangan natin ng salaan guys kasi okay, isasala natin ang ating egg. And then guys, ililipat natin siya sa isang malaking plate. Okay. And then itong egg yolk guys, itatap natin siya dito sa gitna. So, itakat natin siya. Ayan na guys. Ayan na po ang ating steamed egg with minced pork and salted egg. Ilalap natin siya sa aluminum foil and i-steam natin siya ng about 20 minutes. Ayan guys. Okay guys, ilalagay na natin sa kawali and then kailangan maayos ang pagkalagay, hindi sabing para pantay. Ayan na guys. Okay. Takpan natin at hintayin natin ng around 20 minutes. Okay guys, 20 minutes na po. Kunin na natin ang ating steamed egg with minced pork. So hot. Okay guys, yan na po. Buksan na natin. Ayan na po guys ang ating steamed egg with minced pork and salted egg.